Magandang araw mga kabahay! Gagawa po tayo ngayon ng napakasarap na chocolate cinnamon rolls. Ito po mga kailangan nating sangkap: 1 kilo all-purpose flour, 500 ml water, 1 cup white sugar, 1/4 cup butter or margarine, 4 teaspoon yeast, 1 teaspoon salt at 6 tablespoon powdered milk. Simulan na po natin. Para po sa dough, pagsamahin natin ang flour, powdered milk, salt at yeast. Any brand po ng powdered milk ay pwede nyo pong gamitin. Kahit po yung nabibili na sachet, pwede po yun. Haluin lang po natin at maglagay po tayo ng pagitan sa gitna at pagkatapos ilagay na po natin ang asukal at tubig. Haluin lang po natin mabuti hanggang sa matunaw yung asukal. At pagkatapos ilagay na po natin ang butter o margarine. Masahin lang po natin sa tradisyonal na pagmamasa gamit ang mga kamay. Pero mga kabahay, kung meron po kayong stand mixer at gusto nyo pong mapadali ang pagmamasa, pwede po kayong gumamit nun. At paalala ko lang din po na wag po tayo masyado mag-a-add ng flour habang minamasa ang ating dough. Dapat po kasi ay soft at sticky ang ating dough habang minamasa. Kung sa pakiramdam nyo po ay dry ang ating dough, pwede ho kayong mag-add ng konting tubig. Masahin lang po natin mabuti hanggang sa maging smooth and elastic ang ating dough. Gawin nyo po ang window pane test para makasigurado po kayo na ready na ang inyong minamasa. At pagkatapos ilagay po natin sa isang bowl na may konting oil. Ito po ay para maiwasan madry ang ating dough habang pinaalsa. Takluban po natin at i-rest natin ng hanggang 1 oras. Para po sa chocolate cinnamon filling, kailangan natin ng 1½ cup brown sugar, 3/4 cup chocolate chips, 1/2 cup butter or margarine, 2½ tablespoon cinnamon powder, 1 teaspoon nutmeg. Kahit po walang nutmeg ay okay lang, ito po ay optional. Paghaluin lang po natin ang sugar, cinnamon powder at nutmeg. Uulitin ko po na optional po ang nutmeg. Iset aside po muna natin. Pagkalipas po ng 1 oras, ito na po ang ating dough. Masahin lang po natin ng konti para mawala yung hangin sa loob. At pagkatapos, i-flatten na po natin sa ating working table gamit ang ating rolling pin. Mga kabahay, mas maganda po kung hahatiin nyo sa dalawa ang ating dough. Kasi ang ginawa ko po dito, hindi ko na nahati sa dalawa. Kaya masyadong malapad yung dough na nagawa ko at malalaki yung cut ng rolls. Pagkatapos po natin mapalapad ang dough, spread na po natin ang butter o margarine. At pagkatapos, sprinkled na po natin ang cinnamon filling na ginawa natin kanina. Mga kabahay, pwede po kayo dito mag-add ng cinnamon sugar filling. Kung gusto nyo po na medyo nagkakaramelize yung ilalim ng cinnamon rolls nyo kapag naluto na. Gumamit po tayo ng rubber spatula para maging pantay ang pagkakalagay ng ating cinnamon filling sa ibabaw. At pagkatapos ilagay na po natin ang chocolate chips. Pasensya na po at hindi ko nakunan ng video yung paglalagay ko ng chocolate chips. At pagkatapos po, i-roll na po natin. Madali lang po ito basta siguraduhin nyo lang po na mahigpit ang pagkaka-roll at pagkaka-sealed para hindi po bubuka ang ating cinnamon habang pinaalsa. I-cut na po natin sa 24 slices. Pero mga kabahay, depende na po sa inyo kung gaano kalaki yung cut na gagawin nyo. Itong sa akin, 24 slices ang nagawa ko pero malalaki po ito. Kaya suggest ko po sa inyo na hatiin nyo sa dalawa ang dough. I-cut nyo lang po na medium size at sure ako na mas marami pa sa 24 slices ang magagawa nyo sa recipe na ito. Ilagay na po natin sa ating baking pan. Maglagay po kayo ng pagitan sa bawat isa kasi aalsa pa po yan. At i-rest po uli natin ng 1 oras. Pagkatapos po ng 1 oras, i-bake na po natin sa preheated oven 350 degrees Fahrenheit or 180 degrees Celsius ng 25 to 30 minutes o hanggang sa maging golden brown ang ibabaw. Palamigin lang po natin ng saglit.
Para naman po sa frosting, all-purpose cream lang po ang inilagay ko sa ibabaw. Pero, any frosting po na gusto nyong ilagay ay pwedeng-pwede. Pwede po kayong gumamit ng simple powdered sugar glaze, cream cheese or whipped cream o buttercream. Marami po tayong pwedeng pagpilian mga kabahay. Depende na po yun sa gusto at panglasa natin. At pagkatapos po, mag-drizzle lang po tayo ng melted chocolate sa ibabaw. Ito po ang dahilan kaya all-purpose cream ang inilagay ko na frosting. Kasi yung melted chocolate po ay matamis na. Para less sweet naman po ang aking cinnamon rolls. Ayan, ready na po mga kabahay ang ating chocolate cinnamon rolls. Nako, itong pinakihintay ko, tikiman time. Grabe, sobrang lambot po nung tinapay niya. Tikman ko na po. Wow, grabe. Mga kabahay, sobrang sarap. Kita niyo yung ating melted chocolate sa loob? Sarap. Mga kabahay, kung nagustuhan niyo po ang aking video, please like and subscribe and hit the notification bell. Maraming salamat po.